Happy morning and welcome to Adventist Med Facebook Live. May panibago na naman tayong matututunan sa araw na ito. Alam nyo, sanay na sanay tayong marinig na ang pagbabakuna ay para sa mga sanggol, para sa mga bata. Pero sa araw na ito, matututunan natin adult vaccination. Who needs it? Ayan, ang i-discuss atin ng ating Lifestyle Medicine Director na si Dr. Linda Lim Verona. Magandang umaga, lady. Magandang araw sa lahat ng ating mga viewers at followers. Ayan, kung kayo po ay naka-tune in na, i-share nyo na po ito sa inyong family and friends at nang malaman nila ano ba ang benefit nitong ating discussion today. And syempre kung meron kayong mga questions, comments, o kaya gusto nyo lang i-shout out namin kayo kung taga saan po kayo, i-comment lang din po sa ating live streaming. Ano po? So bago tayo magpatuloy, manalangin muna tayo. Panginoon, magandang umaga at marami pong salamat sa inyong patnubay at pagpapala sa bawat isa sa amin. Hiling namin, Panginoon, ang inyong presensya at karunungan habang uunawain namin ang i-discuss ni Doc Linda ngayon. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. So, yan na po ang ating pag-uusapan. Sinabi ni Lady na adult vaccination. Sino ang nangangailangan nito? Hmm. Who needs it? Alam mo, Lady, ang sabi ng... Uh, findings ng mga science or ng medis, medical, ay uh, there are 14 deadly diseases na pwedeng i-protect tayo, lalo na kung yung mga may adult na, no na kung namis natin yung vaccination during mm -hmm. our childhood, mm -hmm. eto yung mga vaccination na kailangan natin, na dapat tayo ay na-protect. So, Ooh. iisa isahin natin yung mga bakuna yan yes. for what diseases no at uh, ang ating pag-uusapan ay uh, hango ito sa adult immunization recommendation 2017 okay. ng ating mga sama-samang agencies ang Philippine Foundation for Vaccination ang Philippine Society of uh, uh, Microbiology and mm -hmm. Infectious Diseases no National Foundation for Infectious Diseases at uh, ito yung recommendation ito yung locally pero at the same time no, no meron ding recommendation sa uh, sa US no yung ACIP uh, Advisory Committee on Immunization Practices ito yung for adult and very similar naman sila may konti mm -hmm. lang uh, differences pero generally no ang sabi recommended for all adults meeting age requirements. so ang adults dito i will be mga 19 and up no mm -hmm at uh, hanggang syempre adult na hanggang old age na yan ano? pero ito daw yung ating mga kailangan no influenza tetanus diphtheria pertussis yung Tdap varicella no mm -hmm. yung chickenpox oh. human papilloma virus no HPV kasi ito yung uh, nagkokos ng cervical cancer yes. sa kababaihan tapos yung zoster no ito yung herpes zoster and then we have the measles mumps and rubella tapos, yung pneumococcal vaccine, no, dalawang klase yan, so pareho din kailangan. And then, yung may mga all adults naman na merong mga medical, occupational, or lifestyle risk factors, no, dagdag din, bukod sa sinabi natin, kailangan din nila ng hepatitis A, hepatitis B, meningococcal vaccine, tsaka yung hemophilus B vaccine. Ano? So, iisa-isahin natin kung ano yan. Tapos ito naman sa Center for Disease Control and Prevention, sino ba yung mga adult patients hmm. that will benefit from vaccination? Ito yung sinasabi ko, yung adults na 19 to 26 years old, hmm. nakaklasify, and then adults 50 years or older, adults with health condition, hmm. ano, yung sasabihin natin kung ano yan, ano, pregnant women, healthcare workers, mga international travelers, immigrants, and refugees. So, may mga certain vaccination na kailangan nila yan. No? At ating ano pag-uusapan. Okay. Eh, siguro, lady, yung isang, ito yung barrier to vaccination in adults. <laughs> Palagay ko, yung unang-unang barrier, masakit. Nakakatano. Ikaw ba'y nabakunahan araw? Oo, Dok. Alam mo, sa totoo lang, no, mahirap mang aminin. Pero ang pagbabakuna ay hindi hindi madali para sa akin. At tingin ko sa marami din, no? sa ating mga viewers, sino po dyan ang nakaka-relate? Kapag ikaw ay tuturo ka na, parang naninigas ako, parang mamumutla na hindi mo malaman. Yeah, lady. Ako naman, hindi naman ako tumakbo. No? Pero alam mo, lady, nung panahon namin, yung bakuna, yung bang pag i na yung alcohol, yung talagang susuot doon sa ilong mo. <laughs> parang mahihimatay ka na. Pero yung sister-in-law ko, uh, ang kwento niya, pag yung sa school, yung pila, pag nandun na siya sa malapit sa harap, tatakbo na naman siya doon sa likod ng pila hanggang eventually hindi na-injection na, no? Kasi yun na, siguro yun ang unang-unang barrier to vaccination in adults and children. Okay, eh, pero ito yung totoong sinabi ng journal, no? Adults do not know they have to be vaccinated. So, yan ang isang barrier. Bakit hindi nga nagpapabakuna? Kasi... Yun naman Manila alam mm. and then yung mga iba naman they have concerns about the safety of the vaccine yes. diba marami tayong nade-dinidiyan mm -hmm. na maraming mga sinasabi kung ano yung mga pwede or mga nakakatakot na dahilan tapos yung vaccination fees, syempre hindi uh, mas maswerte kung libre itong mga vaccine pero mm -hmm. may mga vaccine na talagang may bayad and then another would be disorganized immunization services ito yung palagi ko sa sector natin ano mm -hmm. sa sa government or maybe sa private no medyo disorganized kaya hindi nalilito yung yes. tao and then another one which is I think also a big one is misinformation regarding vaccines and vaccination kung kung mali yung information na na, na, na didinig mo nakukuha mo so parang medyo na prejudice ka doon sa vaccination and it can be a barrier no lalo na nung remember nung nagkaroon ng may problema tayo sa vaccine nung mga few years two yes. years back siguro so parang lahat na lang vaccine kinakatakutan mm -hmm. hindi ba so yon ay nagiging barrier sa mga yung vaccination ng ating mga kabataan so iisa-isahin natin ano uh, yung unang-una yung hepatitis A vaccine uh, alam naman natin endemic dito sa Philippines although hindi naman ganong karami na ang hepatitis A vaccination no but ito ay uh, pwedeng ibigay sa kahit hindi sila at risk pero gusto nila na sila ay maprotektahan ay uh, pwede na silang magpa-inject no routine vaccination itong mm -hmm. hepatitis A at uh, yung two doses yan usually tapos meron pang pa isang preparation magkasama na yung hepatitis A at hepatitis B mm -hmm. kaya pwede na, mas mabilis. Ano? Ngayon, sino yung mga at risk na ito yung mga special uh, population na talagang mas kailangan nila? No? Yung unang-una, yung may mga chronic liver disease, yung mga may sakit sa liver, yung may mga fatty liver, may mga hepatitis, no? Ay, um, ito, pwede ito, alcoholic liver disease, mga ganon. Tapos yung may mga clotting factor disorders, okay? So galing din yan sa liver. Mm -hmm. Tapos ito no, yung MSM na tinatawag natin lady men who have sex with men kasi mm -hmm. syempre high risk ang sexual behavior so mas at risk sila for hepatitis A. Tapos mga injection or non-injection of drug use, yung tinatawag natin na na ano yung illegal or yung mga drugs na mm -hmm. hindi hindi ano no, hindi I mean, eh, hindi natin advice, no? Okay, and then homelessness, o so yung mga homeless, naku. and then marami yata tayo yan. Tapos those who work with hepatitis A virus sa research laboratory hmm. or non-human primates na pwedeng nagdadala ng hepatitis A, at saka yung mga travelers hmm. to countries with high or intermediate uh, endemic hepatitis A. So, ito advisable na magpabakuna talaga sa hepatitis A. Marami pala na nangangailangan ano nitong hepatitis A and B na yeah. vaccine hepatitis at A uh, mas maganda din yung yung twin na nakalagay din ay, pwede oh. eh kasi yes. instead na ulit-ulit lalo na sa mga katulad ko medyo duwag sa <laughs> sa <injection>. ay <laughs> eh, mm. di mas maganda na talagang hanapin po natin kasi Itanong natin sa mga eksperto baka nga merong magkakasama na. Okay. Pag ngayon para dun sa mga younger ano natin no mga yeah I think I don't know even you millennial ay baka may vaccination ka na hmm. during your childhood. Hmm. So you have to find out kasi pag ganoon, booster na lang ang okay. kailangan. Oo. So another one would be hepatitis B vaccination. So kanina A no. Hmm. Etong hepatitis A kasi yon ay nakukuha sa mga pagkain sa mga things, sa tubig, no? Yung ibig sabihin, born by, from the feces, tapos yung contaminated. Ito namang hepatitis B ay, uh, ito ay transmit through injectable or sa mga, anong tawag dito, secretions, human secretions, no? So, ito pwede ring routine, vaccination, tapos yung not at risk but once protection from hepatitis B, pwede din talagang mag-vaccine. At ito ay three doses naman ang mm -hmm. kailangan. Kung kayo ay nagkaroon na ng vaccination during your childhood, uh, ako kung meron na sila ay sometimes just get the the ano no, yung antibody test. Mm -hmm. Pag sila naman ay may antibody na ay hindi na ako nagbabaksin. Mm -hmm. Pero kung negative pa yung antibodies, nagbibigay lang ako ng booster and then I check again mm -hmm. after one month kung dumami na yung kanyang antibodies. Mm. Uh -huh. At yung antibodies na yun, Dok, yun yung dala ng mga vaccine, ano? Oo, yun ang protection. Yes. Uh -huh. Yung antibodies na yun, pag antibody po, ibig sabihin protected na kayo. Okay. So, hindi kayo at risk. Tsaka kasi, I think, pag adult vaccination, lalo na kung hindi clear, mm -hmm. no, I also check yung antigen, mm -hmm. yung HBS antigen, kasi baka mamaya magkaroon ng false security baka yun pala ay nagkaroon na siya ng infection or mm -hmm. career na pala siya, mm -hmm. ay akala niya protected siya with the vaccine. Mm -hmm. So, it can mean na gano'n. Or, it can mean naman na na-expose siya and then may antibodies na siya, mm -hmm. hindi na niya kailangan ng vaccination. Ayun. Mm -hmm. Sige, Doc. Ano pa po ang iba naming mga bakuna na dapat malaman? Mga, eto po ha, 19 pataas. Ito po yung mga bakuna na Uh, madalas siguro, inisip nga talaga natin, ay, nakabakuna na ako nung bata ako, tapos uh -huh. na lahat ng bakuna. Yes. Ayan, pero meron pa palang mga bakuna na pwede at kailangan ng mga, hindi naman elder, hindi ganon, mga adults. adults. Uh -huh. okay, so 19 okay, so 19 pataas. Okay. Ito naman, yung kadugtong pa rin ng hepatitis hmm. B, no? Sino yung mga at risk hmm. na mas mas dapat i-focus kasi kanina sabi ko kung sino yung may gusto no ito yung at risk no yung may hepatitis C virus infection ito sa dugo talaga nakukuha to kung may hepatitis C ka maganda magpa ano kana magpabakuna ka sa hepatitis B and then yung people with chronic liver disease no Sinabi ko din cirrhosis fatty liver mm -hmm. alcoholic liver disease yung may mga elevated yung kanilang liver function test yung mga mm -hmm. enzymes then maganda magpa-inject na rin yung mga taong may HIV mm -hmm. kasi alam natin na immunocompromised no sila yes. tapos yung mga tao na may sexual exposure risk mm -hmm. no ano to yung mga sex partners of hepatitis B positive person so kunwari yung inyong asawa yung inyong partner no merong hepatitis B mas maganda magpa-inject na tapos sexually active person not in monogamous relationship so yung medyo medyo nag-aano nag <laughs> madami. oo <laughs> <laughs> medyo dumadami no not in monogamous tapos person seeking evaluation or treatment for sexually transmitted diseases and again yung mga MSM no na sinasabi natin ay kailangan then then current or recent injection of drug use so yung mga illegal drug no yung mga drug abuse mm -hmm. ay kailangan din magpa-inject kasi ito yung needles no tapos um kung lalo na po misan sa mga blade no sa mga sa mga barbershop yung blade kung inuulit-ulit mm -hmm. o kaya dun sa sa mga pag-aano nang yung nipper, manicure sa pedicure. manicure pedicure kailangan po siguraduhin natin na yung ginagamit nila ay na eh, ano na, na ito, na sterilize okay. bagong bago gamitin sa iba or disposable. Okay, sino pa? Yung mga percutaneous or mucosal risk for exposure to blood, yung mga taong household contacts ng may hepatitis B positive, yung nakatira sa mga facilities, hmm. no, yung mga residential, yung mga home for the aged or disabled persons. Tapos yung mga healthcare, no, sa ospital kung diyan kayo. Kasi mas, ano tayo, exposed. Mm -hmm. Kailangan magpa-vaccine. Yung mga dialysis patients, no? Tapos, yung mga persons with diabetes mellitus, eto po, uh, required mm -hmm. ito. Tsaka yung mga 60 years old and above na nasa, ano na rin, discretion ng kanilang doctors kung kinakailangan. Tapos, incarcerated persons, yung mga nasa presuhan, maganda mm -hmm. kasi minsan, diba, yung nagtatato or yes. yung mga ganyan may mga pangyayari diyan na hindi, ano na na yung dugo ay pwedeng ma-transfer. Tapos, travel in countries with high or intermediate endemic hepatitis B. So, kung alam natin, o do I think tayo, marami tayo nyan dito. Kasama na rin tayo, kaya nagbabaksi naman tayo nyan. Okay? So, next will be yung HPV, mm -hmm. Human Papilloma Virus Vaccination, no? Ito ay routine vaccination sa mga kabataan up to 26 years old, mm -hmm. no? Ang sabi dito, HPV vaccination is not recommended for everyone older than 26 years. So ito pala ay doon sa mas sila ang pinaka-priority. Mm -hmm. Itong human papilloma virus ay ito po ay yung um, genital wart na tinatawag, no? Ito yung nagkakaroon ng warts. Ano ba sa tagal ng warts? Kulugo. Kulugo. Doon sa, sa private organs kasi ito ay sexually transmitted. At nakita nila this is high risk for cervical cancer sa mga kababaihan. Kaya ngayon nire-recommenda na, na sa mga kabataan na ini-injectionan sila sa kabataan pa lang. Pero kung hindi nakapag-inject, yon ay i-inject until 26 years no 2 to 3 doses mm -hmm. so yung doctor na ninyo ang magsasabi kung ilan but sabi dito meron sinabi na adults age 27 through 45 years old who are not already vaccinated may decide to get HPV vaccine depende po kung kayo ay high, high risk no of exposure so pwede rin po pero ang pinaka Uh, kailangan po nito 26 years old and mm. below. Yung, Ayun, so yung mga mm -hmm. nanonood diyan mm -hmm. na merong anak, mag-anak, kaibigan na 26 years old and below, ipaalam niyo na po ito sa kanila. No, yes. nakailangan nila itong uh, ano ito doc, HPV, HPV vaccine. Human Papilloma Virus vaccine. Ayun, para ma Tanggal na natin o kaya talagang ma-prevent natin. Mm -hmm. Ma-lower natin ang risk ng cervical cancer. Yeah, kaya nga sabi preventable tong mga sakit mm -hmm. na to ito pong ating pinag-uusapan ay preventable kung tayo ay mag uh, ano, mag-iingat or gagawin natin yung ating part or yung hakbang. No? Yes, true vaccination. Okay, sino pa ang nangangailangan ng HPV? no itong mga immunocompromising conditions lalo lalo na ito mask na yung mga may HIV no tapos yung mga sa like MSM men having sex with men and transgender persons through age 26 years no advised po na sila ay magpa-vaccine mm -hmm. no and then pregnancy through age 26 uh, uh, it is recommended after pregnancy. Not during pregnancy. No? Pero, no intervention needed if vaccinated while pregnant. Kung mara, hindi pala alam na vaccinate pala siya, pregnant pala siya. Okay na, wala namang gagawin. Pero, okay. for safety, ano na lang, yung it's either before or after pregnancy. And then, pregnancy testing is not needed before vaccination naman. Hindi. So, pero, talagang mas maganda po nga sa kabataan, mabigyan ng ganito, no? Okay. So, we go to another one? Yes, Doc. Mm -hmm. uh, actually, meron dito mga tanong, mm -hmm. pero gusto ko munang panoorin at pakinggan kasi baka masasagot na rin natin along the way. Sige, okay. Ayun. So, ang sunod, Doc, ito naman tiyatawag na influenza na vaccination. Ano po ito? Ito yung flu vaccine. Mm -hmm. Actually, tingin ko ito yung pinakakaraniwan natin na vaccine ngayon. at uh, Actually, in demand. Yes. Uh, may patient akong gustong magpa-inject eh nako ubus na daw ang mm -hmm. for this year kasi usually pag mag before the rainy season ito ay lumalabas no so ngayon ay patapos na yung taon so ubus na yung uh, stocks no for next year na kasi this is a yearly injection mm -hmm. no itong flu vaccine or influenza vaccination at uh, syempre ito yung sinasabi routine vaccination yes. for adults ibig sabihin kailangan ng adults, no? si Ano pa? For, simula uh, six months and older, yan na, from six months and older, kailangan ng flu vaccine, okay? Mm -hmm. So, ibig sabihin, lahat ay advice, no? Lalo na yung mga, uh, syempre, mas priority na yung mga older age, lalo na ngayon, ano, panahon mm -hmm. ng COVID pandemic, ina-advise na magpa-flu vaccine. Ngayon, may mga question lang dito, yung what about people who has uh, who have egg allergy kasi ito wow. ay uh, hinango dun sa ano eh yung uh, from the ano nang yolk no yung uh, ano tawag dito dun sa baby or uh, sa egg derived no na vaccine ang sabi po ng CDC no Center for Disease Control kung allergy ay yung pantal-pantal okay lang po yon ay tuloy pa rin ang vaccination no harm just give the medicine kung ano magpantal pero kung ang allergy niya sa egg ay severe no more than hives kunwari yung nag respiratory distress nag angioedema ang advice ay bibigyan pa rin po ng vaccine kasi very important itong uh, flu vaccine but it should be in a medical setting under supervision of a healthcare mm -hmm. provider so 'yung doctor na po or ang um, mag uh, ano sa inyo or an allergist can do it or just sa uh, pediatrician they can do it tsaka you observe lang. Ayun. Oo, uh, uh, very important pa rin. Alam niyo po do kaya sabi ko mamaya ako na babasahin kasi 'yun talaga 'yung tanong ah, ng ating, uh, ate ng nagbabasa ko 'yung mga tanong dito. Opo. Uh -oh ata uh, mukhang meron nga siyang allergy sa egg. Yeah, actually, pero ayun nasagot na importante pa rin yeah, pala. even in the last uh, conference ng hmm. sa Allergy Society, yun pa rin eh talagang kailangan pa rin ano, basta supervise lang kasi halos nil naman yung relationship, okay. no? Kasi ano, uh, purified naman ito. Okay. okay, ano pa yung special situations na kailangan ng nang flu vaccine. Ito yung immunocompromising conditions. Kasama na dyan yung mga HIV infection again ano, yung uh AIDS ito, human uh, immunodeficiency virus. Then yung anatomical or functional asplenia, yung pong spleen kasi dyan po yung sumasala ng mga bacteria, no? Eh kung kayo po ay sira inyong spleen, ay uh, kailangan po na kayo ay magkukuhan ng uh -huh. uh, ng flu vaccine tapos pregnant women kailangan din daw close contacts and caregivers of severely immunocompromised person in protected environment bakit kasi baka kayo ang magdala ng flu virus doon sa mga tao ninyong inaalagaan mm -hmm. or kasama sa bahay in fact yun nga ang sabi nila no yung flu virus minsan may senior citizen sa bahay or merong um, merong mga uh, debilitated no mm -hmm. o mahina ang immune system sa bahay pero yung bata no sa family malakas naman tapos galing sa school do nakuha na iuwi sa bahay so pwedeng mahawa okay ito lang ang isang uh, contraindication sa flu vaccine lady yung history of guillain barre syndrome ito yung uh, parang napaparalyze no mm -hmm. virus caused by a virus na It was six weeks uh, of previous dose of flu vaccine generally should not be vaccinated okay. so kailangan ma-evaluate din ng doctor kasi baka talagang true side effect yon from that injection kaya i-evaluate Alam niyo po dok isa sana natutunan ko habang dini-discuss to mm -hmm. hindi tayo uh, dapat magpa-vaccine sa kung saan-saan at kung kani-kanino lamang uh -huh. ano hindi porke marunong halimbawa magtuturok ganyan importante pa rin na talagang tayo ay mag-seek ng medical advice, Oo. pumunta sa doktor. At uh, kaya pala dito talaga sa atin ay laging may doctor's prescription ang Balik. bawat pagbabakuna. Dahil chine-check up po, ano tinitingnan Oo. talaga ng mabuti. Oo, kasi merong iba, syempre medyo nag-titipid, e, eh, bibili sa butika mm -hmm. ng vaccine and then silang nagtuturo. Pero kailangan ma-check kasi may mga certain conditions na kailangan no ma yes, po. ma-tingnan. Okay, so we go to the next vaccine. Ito yung MMR, measles, mumps, <coughs> and rubella vaccination. And rubella vaccination, mm. ano? Okay, again, routine vaccination. Then, yung sino ang pwedeng bigyan? Yung no evidence of immunity to MMR. Ibig sabihin, hindi alam kung siya ay nabakunahan ba nung araw o hindi, no? So, kung hindi nyo alam, walang record, pwedeng magpabakuna ang adult. And then, evidence of immunity. sa na, bakunahan. Pero pinanganak daw before 1957, hmm. eh, except healthcare personnel, eh, kailangan din daw bakunahan kasi ano na, siguro paso na yung kanyang vaccine. Opo. Okay. okay. Pero ang sabi dito, MMR is contraindicated during pregnancy. So mm -hmm. sa mga buntis, siyempre no kasi yung kasama niyan yung rubella, mm -hmm. yung anong tawag dito, yung German measles and that is uh, not uh, hindi maganda nga. Kaya mm -hmm. uh, even before pregnancy, nga no. It can be given after pregnancy mm -hmm. or before pregnancy kasi talagang I think sa mga OB routine ito na chine-check yan kasi nga medyo ang babae ay uh, at risk sa mm. sa ano sa congenital uh, anomalies ang bata mm -hmm. pag yung german measles ang na-expose niya during pregnancy. Ayun. Mm -hmm. So Dok, sa tagalog ng german measles ito yung mga bulutong? Tama <laughs> ba? ito yung mga Tingdas. tigdas. And, Ayan, kaya pala uh -oh. sinasabi nila, oh may buntis. Uh -oh. Merong tigdas dito sa lugar na ito, wag ka munang pumunta." Uh Oo, -oh, tama oh, 'yan. Ganun pala yun. Yung meron na kakilala na yung ano yung mother bunti siya hindi niya alam mahawa siya sa sa measles no mm -hmm. yung german measles particularly okay. at yung anak nila ay merong heart condition tsaka siya ay uh, pipi. no mm -hmm. so yun ang nangyari. pero okay na I mean that they have to live with it na operahan yung baby so talagang kailangan ito po yung talagang kailangan ng yes. mga kababaihan etong MMR no at ang sabi dito ay, ito, non-pregnant women of childbearing uh -huh. age with no evidence of immunity to rubella, one dose din. At saka yung kasama nito, mumps, no? Ano ba yung mumps sa Tagalog? Beke. beke. Ayan, uh -huh. beke. At saka, Napapahawak pa eh. Miss, ayan, kasama na yung tigdas, uh -huh. saka yung rubella. So, parehong mga tigdas din yan, ano? Uh -huh. And then, yung HIV infection, yung may mga HIV, Uh, marami din tayo niyan ano, na nag-maintain. Uh, so, HIV infection, pero dapat ang cell count nila ay uh, more than 200 cells at uh, walang evidence ng immunity. So, isa may walang vaccination before, pero pag ang tao or yung tao may HIV ay severe na ang kanyang uh, immunocompromised na siya at less than 200 ang cells niya, yung CD4 mm -hmm. count, eh hindi mo na siya pwedeng bakunahan at that time kasi baka matalo siya nung vaccine. Ah. Uh -oh. So, yon kailangan, ano? What else? Students in post-secondary educational institutions. So, ibig sabihin yung mga nakadorm, naka no? mm. International travelers, tapos household or close personal contacts of immunocompromised person, Eto na naman, actually sa US kasi to, healthcare personnel born in 1957 or later with no evidence of immunity. If born um, before 1957, two doses, parang mas kompleto ang kailangan. So, Yeah, so yun, kailangan, mayroon palang year na cap, ano? <laughs> Oo nga po, kaya kailangan pala talagang ipacheck yan. Hindi porke sabi, uy, nakapagpavaksin na ako, ikaw nang sumunod. Okay, matama. <laughs> oh, hindi pwedeng, uh -huh. ano lang, iyaya-iyaya lang. Kailangan Sige. ma-check din uh -huh. pala talaga. Yes. Kasi importante rin, ano, na-expose. Tsaka, ang ano lady, pagka more than 20 years na yung injection, uh -huh. bumababa na rin yung ano yung protection niya. Kaya okay. kailangan magpa-booster. Okay? Oh. So, we go to the next vaccination. Not yes, Dok. Meron kang katanungan. opo. Oh pwede bang bago tayo pumunta eh? Batiin ko muna yung ating online family. Andito syempre si Pastor Teddy Baang. Hello, Pastor. Okay. Thank you for watching. Sabi niya, happy morning everyone from NCMC Health Ministries Department, Cagayan de Oro. Salamat happy po. Happy listening and watching daw po. Si Ma'am Clevelinda Coreses, watching from Toronto, Canada. Wow, so far. Thank you for watching. From Malay Balay, Bukidnon, si Ma'am Marina Jess Revesho. Thank you so much, Ma'am. Ma'am Penelope M. Reyes is also with us. Si Miss Elden Tesoro Vergara. Ayan, siya yung may tanong kanina na nabasa ko. Ah, salamat yung na sagot na natin. Yung regarding sa chicken and egg allergy. Okay. Ayan. So, ang sagot po ni Doc kanina, Ma'am, Narinig po natin, kailangan pa rin pero under medical supervision. Andito rin si Ellie Sam. Sabi dito, yung flu vaccine po ba ay uh, safe sa mga adults? Yes po. Yan po yes. ang dinidiscuss natin ngayon na kailangan po natin nitong mga vaccine na ito. Dahil uh, we can prevent a lot of uh, illnesses. ayan protection talaga. By the way, Dok, yung flu vaccine every year po ba 'yon? Yes, 'yon okay. ang every year. Tsaka uh, minsan kasi every year daw na predict nila or tinitingnan nila yung occurrence ng mga mm -hmm. virus. Tapos iba-iba yung component. Para okay. tsaka ito po, iba yung flu virus na magiging endemic dito sa mm -hmm. sa Asian country, mm -hmm. tapos iba yung sa Western country. So depend uh, depende sa kanilang ano yung uh, CDC ang nagsasabi or World Health Organization uh -huh. they will ano kung alin yung para dito alin yung para doon no yes. uh, magkakaiba pa ng strain ayan si Ma'am Penelope M Reyes nag uh, may mga magaganda siya ditong emoji na pinadala kasi top fan na daw siya ulit. thank you <laughs> thank you so much po ayan nandito rin si Ma'am Amelia Miraflor Garcia Jensi, Jensky Bukton Naval, Ruth Meronilia, Mamarilyn Mama Makasaja Eleanor Courtley Alzona, uh, Grace Ann Bernardino Zamora, si Tita Leeds. Hi, of hello course, sa inyong sister. My sister. <laughs> <laughs> si Ma'am Jean Simoy is always watching. Hi Jean. Oh. Ito, si Ma'am May Kiam Kobaang. Siguro Hi. magkakasama sila doon ni Pastor. Baka siya ang wife ni Pastor ah uh, si Rod Gonzalez Cel. Sabi niya, ano-ano ang mga vaccines na needed for adult age 60 and above? Ayan, iniisa-isa po natin okay. dito. At ang kagandahan po nito mga kaibigan, kahit medyo hindi nyo na-inote or nalimutan nyo yung nabanggit kanina or ngayon kayo nakapag-in, ay pwede nyo po itong i-replay. Ano, Ayan. Punta lang kayo sa Adventist Med Facebook page at yan po ay nasa videos natin. Makikita nyo rin po doon ang napakarami pang videos. Parang, parang library na ito. Parang library na talaga At <laughs> ta, Anything na ano. At kung meron po kayong gustong pag-usapan natin, i-message nyo po at we will consider yes. it. Kung kaya namin, gagawin mm -hmm. namin po yan. Okay, ituloy na po natin okay. ang ating usapan. To. So, ano-ano na yung vaccine natin? Habang marami okay, na, na po, eh, na meron tayong for flu. Meron tayong MMR, mm -hmm. meron tayong HPV, okay. meron tayong uh, yung hepatitis, hepatitis A and B. Oo, Ayan, yan, yung MMR kasama na no? mm. So now we will talk about meningococcal vaccination. Ito ay um, dito sa Philippines merong meningococcus mm. pero parang panaka no. So ito yung may mga special ano population na ina-advise na bigyan nito okay who are they yung mga may anatomical or functional asplenia ibig sabihin yung spleen Ikaw lang maisip kung ano sa tagalog yung spleen hmm. sabi nila bato pero parang yung bato kidneys no hmm. pero nandito po yan sa kaliwang bahagi no yung spleen tapos uh, yun, kailangan tapos kung kayo ay may mga yung sickle cell disease yung mga hemolytic disease tapos HIV infection complement deficiency. So, kung meron kayong, ibig sabihin, yung inyong immune system ay mahina, kailangan po ninyo itong meningococcal vaccination. Ay binibigay po two dose, no, series, at least eight weeks apart. Hmm. Tapos, every five years, i -re, -re Yung mga tao magta-travel sa countries with hyperendemic or epidemic meningococcal disease. Ang alam ko, no, yung mga OFWs natin, ito ay required lalo na kung pupunta do sa mga certain uh, yung mga african countries no may mga ganon na may mga areas talaga specified po yan internationally kung saan and then yung mga microbiologists or medtech na exposed to Neisseria meningitidis, no kailangan mm. college students live in residential housing if not previously vaccinated at age 16 years or older mm -hmm. at yung mga military recruits, mm -hmm. no? Sila ay inaano din. Ay uh, kinoconcider din. I think syempre kung saan saan ka mapapasabak ito, no? no? Yung meningococcus. What else? Okay, anong susunod? Uh, ang kasunod po dyan sa meningococcus ay ang pneumonia vaccine. At ito Dok, ay talagang kumbaga kailangan-kailangan sa panahon ngayon, 'di ba? Yung Oo, respiratory. O. Yes, ang pneumonia vaccine. Actually tingin ko ang pinaka popular or in demand lalo na ngayong panahon ng COVID will dalawa be this siguro no flu at saka the yung flu vaccine <laughs> and then pneumonia vaccine. Ngayon yung pneumonia vaccine there are two different types no. Pero uh, actually ang recommendation nila is to get the yung PCV13 first and mm -hmm. then after one year kuhanin yung isang kasunod no yung PPV naman Uh, 23, no, PPSB 23, at yon ay uh, after one year, tapos every five years na kukuhanin. Mm -hmm. So, ito naman every five years, pero sa unang injection, kasi dalawang klase nga, yung isa 30. Kasi po alam nyo ang pneumonia, marami pong bakterya, nagtataka sila. Bakit? nag naman ako, pero bakit na-pneumonia pa rin ako? Mm -hmm. Or let's say, oh, nag-virus, nag-COVID pa nga. Kasi po, ang pneumonia ay maraming marami po, halos lahat ng nalalanghap natin na bakterya hmm. ay pwede pong mag-cause ng pneumonia. So, ito po yung uh, 13, yung PCV13, tsaka PPSB 23 ito po yung pinakakaraniwan, nandoon po yung mga pinakakaraniwang bakterya na nag-cause ng pneumonia. So, ito po, ay to protect you, but it is not 100% guarantee nga na hindi ka na magka-pneumonia, hmm. pero at least yung pinakakaraniwang causes ay mapuprotektahan po kayo. Ayun. Oo. So, ito pinag-aralan na nila na yun yung common na nakakapag-cause ng pneumonia. Oo. Kaya yan na po yung kailangan nating uh, ipabakuna sa atin. Oo. Kung Oo. meron mang iba pang bakterya na lumusot, ay siguro... Yes. <laughs> At saka, palagay ko yung iba Oo. naman, they get it pero milder. Ayun. Mm -hmm. So, talagang nakakatulong siya do, kahit Oo. na ibang bacteria pa yung uh, mag-cause ng pneumonia sa amin. Okay. Hmm. So, sino yun daw yung mga special uh, situations, no? Na between, kasi usually ang age nga nito yung senior, eh. May hmm. tanong kanina, no? Yung uh, senior and up, no? 65 and hmm. up, no? Pero ito, merong mga 19 to 64 years old na pwedeng mag-pneumonia vaccination. Okay? Those with chronic medical conditions mm -hmm. no yung may mga chronic heart disease, yung may chronic lung disease, mm -hmm. may liver disease, no, yung may diabetes, yung may alcoholism or yung maski nga yung cigarette smoking. So at least kasi yung kanyang lungs eh mm -hmm. no and I do believe kasama na rin dito yung like asthmatic, pwede na silang magbaksin, vaccine Although, ang sabi naman nila wala namang bawal na hindi ka magpa-inject kung let's say at your age, lady, mm -hmm. tapos gusto mo na rin magpabaksin, okay naman, wala. Pero, kumbaga, ito yung mga preference, yes. no? yung mga high risk. okay? Ano pa? Yung people with immunocompromising conditions. Ano yung immunocompromising? Ibig sabihin, yung naaano yung kanilang immune system natatamaan or naaapektuhan. Like congenital or acquired immunodeficiency. Kasama na dyan yung HIV or yung pinanganak ka, meron kang congenital immunodeficient na mm -hmm. disease. Tapos yung may mga chronic kidney disease, may sakit kayo sa bato, no? Yung mga nephrotic syndrome, mm -hmm. o yan, ano, o kidney failure. Tapos yung may mga leukemias, lymphoma, cancer. Tapos yung mga may immunosuppression, yung na immune system nila ay nasusuppress dahil sa gamot, no? Yung mga chemotherapy or yung mga steroids. Tapos radiation therapy. Tapos yung mga transplant, solid transplant patients, 'no? Kasi ang immune system niyan ay mababa, okay? Those with anatomical and functional asplenia again, mm -hmm. yung spleen nila. Kasi meron pong mga ibang tao na aksidente, nadurog yung kanilang dito na bangga, mm -hmm. nadurog yung kanilang spleen, kailangan tanggalin or minsan nagkaroon ng sakit, tinanggal 'yon. So kailangan nagbabaksin niyan regularly, okay? At saka yung may with cerebrospinal fluid leak or cochlear implant. Hindi ka rin niya, pero may mga taong mm -hmm. ganyan. Kailangan din itong pneumococcal vaccination. Okay? Siyempre, Dok, mayroon pang mga iba, di ba, na mga virus na, uh, kumbaga, min, ano nga to? Hindi ko mabanggit eh. Mining, meningococcal. Meningococcal. So, Dok, uh, katulad po nang nabanggit ninyo, mga sandalo, mga kung saan-saan pumupunta, mga traveler, -oh. mga ganyan. Pero ang kagandahan nito, kung hindi tayo nabibilang doon sa mga nabanggi pero gusto din natin na maproteksyon na na, eh pwede naman po pala. So yun pala yung kagandahan talaga ng mga vaccine. Ano yes, po Yes, you can go and tell your mm -hmm. doctors that you want to get it and they will give it to you kung talagang high risk ka, mm -hmm. no? Kaya ang importante din dito is na tayo ay nang-iingat. Yes. Oo hindi common ay vaccinated naman ako or vaccinated uh -huh. naman ako okay na sabak lang na sabak <laughs> walang protection we still have to protect ourselves tama. Uh -huh. at kahit nga po kayo ay hindi naman pala travel or kung ano paman, hindi rin naman masama na hindi po na kayo ay magpa-vaccine na yeah, tama yun so isa yun sa mga paraan para makasigurado ka na rin kahit papaano na kung sakaling na kung baka uh, eh, makalusot uh, pa ma accidenti ma pa o. or kung ano pa man protektado ka na yes correct uh -oh. okay ah uh, can we go to the next photo yes, okay though? Ang susunod ay ito karaniwan din to i think no we need to get this no mm -hmm. yung tetanus diphtheria and pertussis vaccination mm -hmm. tdap okay ah uh, actually isipin natin, ay parang pambata ito wa ah, yung mm -hmm. dpt sa mga babies actually kung kayo ay nabigyan niyan nang DPT sa bata kung mm -hmm. kita sa inyong uh, ano tawag doon, yung baby book mm -hmm. no at alam niyo or alam niyo na vaccinate every 10 years po ang booster. Ah. Mm -mm. Tapos yung TD na lang daw ang booster. So that will be yung tetanus at saka yung pertussis kasi ngayon sabi nila yung pertussis um, whooping cough ano ba sa Tagalog yun? Uh, I, I knew, I know the Tagalog oh, word for hindi moving ko rin... cup, Okay. Oh, grabe. parang lalong lumalim. <laughs> Ang galing mo talaga, Dok, sa Tagalog. Oh, pertussis, uh, pertussis, o oh, Tispirina. Nalala uh -huh. ko siya yun eh, sabi ng mga matatanda nung araw, Tispirina. Uh -huh. Okay. Ay, meron na din daw sa adult, kasi dati sakit ng bata, yun eh. Parang yung mga bata, pero meron na rin daw sa adult. Okay. Opo. So, sino ang bibigyan nito? Yung previously did not receive primary vaccination. So, kung nga, nung kabataan nyo, hindi kayo nabigyan ng bakuna, dito maganda magpabakuna na. Tapos, pregnancy, no? during pregnancy, one dose speed up during each pregnancy. Preferably in the early part of the pregnancy, no? 27 to 36 weeks. So, bago manganak Kasi uh -huh. I think ang pinoproteksyon dito during delivery. Kasi baka yung mga magamitan ng unsterilized na na mga pagmanganak, uh -huh. no? Pwedeng yung mga gagamitin dyan ay hindi pala sterile or biglang nanganak ka lang kung saan, napaanak ka doon, ma makakuha ka ng tetano, uh -huh. no? So, pinapabakunahan during pregnancy ang mga mother So, ibig sabihin, Dok, ano? kasi itong tetano na to, nalalaman ko lang na dapat kang bakunahan kapag ikaw nga ay nasugatan, kinagat ng na, Nat, saan -saan. ng saan. <laughs> Oo, natusok ka. Na so, hindi pala kailangang hintayin yun. Oo. Pwede palang magpabakuna na. Ano? At hindi naman sinasabing maaaksidente, matutusok, or kung ano paman. Pero at least protektado ka. Di ba? At least handa ka. Actually, it's a big relief. No? Pag mm -hmm. yung may mga pasyente akong na, yun nga, na-aksidente, napako, nasugatan, mm -hmm. nahiwa, tapos tatanungin ko, meron ka bang vaccine? Mm -hmm. Then, kung meron na siya, no, hindi na niya kailangan ng vaccine. Mm -hmm. Pero kung hindi sure, at least or more than 10 years na, binibigyan mm -hmm. na lang ng isang booster. Okay. So, Dok, linawin ko lang po. Kapag kami ay nagpabakuna na nitong mga bagay na ito, halimbawa, itong antitetanong nga na mm -hmm. vaccine, ano, at kami ay natusok na, pako, nasugata, nagasgas kung saan man, mm -hmm. uh, umepekto ang vaccine sa panahon na yun. So, kahit na maulit yung sitwasyon, hindi na magpapavaksin? Uh, every 10 years na okay. hindi ka na magpapavaksin. Nisan kung hindi talaga sigurado, tapos medyo mm -hmm. alam mong malalim, binibigyan lang ng single dose ng mm -hmm. ano, immunoglobulin. Ayun. So, yeah. Alright. So, Dok, teka, titingnan muna na. natin kung meron tayong mga katanungan from our online family. Oh, marami tayong viewers. Marami pong salamat sa inyong lahat. Thank you daw po sa clarification, sabi ni Ma'am Vergara. Yes, Ayan. welcome po. Uh, nandito si Ma'am Leslie Ann Tapay, watching from QC. Si ah, Leslie, kilala ko siya. Opo, nandito rin si Byron Roy Banosha, Miriam Canales Katarining, Eleanor Corpli Alzona, at uh, sana wala akong namisa, no? Si sa Lian na ko yung sinabi mong si Leslie. Oh. Si Lian siya. Oh. Yeah. Hello Lian, thank, thank you, you for so watching. Thank you so much for watching. So, doc, wala naman po tayong mga tanong ngayon. Uh, let's continue. Okay, tuloy natin ano. So, tapos na tayo dito sa DPT, hmm. 'di ba? Yung uh, Tdap, hmm. Tetanus, Diphtheria and Pertussis, okay? Ngayon, we go to varicella vaccination. Ano hmm. tong varicella? Ito ang chickenpox. Ah. ah, 'yan. So sino ang kailangan? Special uh, situation or population na kailangan, no? Yung pregnancy with no evidence of immunity to varicella. Hmm. Pero contraindicated during pregnancy. Pinula ko 'yan kasi baka mamaya mabasa lang yung pregnancy eh magpa-inject na. So contraindicated during pregnancy, but after pregnancy, before discharge from the healthcare facility, pwede na po yun. So, ito po yung chicken pox. Ano sa Tagalog, mm -hmm. lady? Hindi ako sigurado. <laughs> Bulutong tubig. Oh. Bulutong tubig. Okay. Ito yung madaming-madami. Nagkaroon ako nito. Yung punong-puno. Ah, yung parang polka dots yung aking katawan. So, yan, yeah, may ano ka na. May protection ka na. You yes. don't need the vaccination But anymore. But how I wish, Doc, that I got the vaccine earlier? Kasi alam nyo, it could have saved us from scars. <laughs> Anong age mo noon? 22? 2? 21? Actually, I have patients. Hmm. Kasi binibigay to during the, I think towards the age, one year old eh, ng bata. Hmm. no. Uh, pero pag mga 15 to 20 years na, nagkakaroon ulit kasi bumababa. Ah. Pero ang nakita ko talagang very mild. Parang mga mabibilang mo lang or parang, halos konti. ako dok, hindi ko mabilang. Ay, talagang hindi ka siguro na-vaccinate. Okay. <laughs> yes, yun yun, ano? Uh, who else will need that? Yung mga healthcare personnel hmm. with no evidence of immunity. So, kung hindi nyo alam na kayo ay nabakunahan hmm. or or no, no, tapos kayo ay healthcare personnel, maganda magpa-inject na. Who else? Yung mga HIV uh infection no? may, may mga people with HIV mm -hmm. pero kailangan ang CD4 count nila ay more than 200 cells tapos with no evidence of immunity yung seven walang evidence na nagpabakuna na dati no tapos uh, syempre individual decision yan or nasa doctor mm -hmm. pero mas maganda yon makuha na habang mataas pa yung cell count kasi pag medyo advanced no kasi contraindicated na yan pag less than 200 na tapos yung mga severe, severe immunocompromising conditions. Kung sobrang alam nating bagsak ang immune system, hindi po yun yung time na dapat tayo mag-injection. Ayun. So, importante po natin yung malaman. So, Doc, isang tanong lang regarding dito sa bulutong tubig. Ayan. So, kung ikaw ba ay nagkaroon na ng bulutong tubig, posible ba itong umulit? o para hindi umulit ay magandang magpabaksin. Yeah, pwedeng umulit pero very mild na kung may okay. protection kasi it more than sabi ko nga about 20 years after the last dose, mm -hmm. ay ah uh, pwedeng magkaroon pero milder na lang. Minsan mga iba 15 years, no? Uh, nagkakaroon kasi kung medyo marami-rami yung virus na nakuha, pwede pero mild na lang. Ayohan. Mm -hmm. okay. Pero yung iba hindi, matibay kasi kung constantly na-expose ka pero hindi ka naman nahahawa, parang na remind uli yung memory cells mo. Mm. -hmm. May ganun pala no? yes, Dok? ang galing uh -oh. talaga ng ating katawan. Yeah, Meron pa po ba galing... tayong mga vaccine? Kaya, yeah. ko isa na lang yata mm. ito last, no? Yung zoster. So actually halos related to yung zoster, yung herpes zoster naman. Mm. Yung alam mo yung herpes zoster, parang bulutong tubig pero dun lang sa sa nerves, sa nerve ending. So isang area lang mm. nagkakaroon ano? Usually, ang kailangan nito, 50 years older ay bigyan. Tapos, contraindicated sa pregnancy, tapos yung mga pwede ibigay after pregnancy, tapos yung mga severe immunocompromising conditions ay contraindicated din. So, uh, itong soster pwede ibaksin i-vaccine, although dito sa Philippines, hindi siya routinely binibigay. Pero mm -hmm. sa... US it is advised. Doc, may binabanggit kayo mula kanina. Mm. Binabanggit niyo yung salitang contraindicated. Ano ba ang dapat naming tandaan pag nakakita kami, narinig namin contraindicated? Okay, contraindicated. Contra, laban. Okay. So, hindi pwede at mm. that time. no? At that time, hindi pwede. Tsaka you have to you have to consult your doctor kung kailan timing na pwede. Kamukha ng pregnancy, may mga bakuna na hindi pwede. May bakuna na pwede, mm -hmm. yung tetanus. no Pero yung mga uh, MMR, mm -hmm. tapos itong uh, sa ano itong zoster at varicella, hindi mm -hmm. pwede. So, yon ang ibig sabihin ng contraindicated. Ayos. Maraming salamat po, Dok. So, mga kaibigan, hindi porke nabasa nyo na... Uh, pregnancy hindi porke nabasa na ganito kailangan po tingnan natin mabuti ha at magkukonsulta po talaga sa mga eksperto okay, okay so, so last na ano mm -hmm. lady ito yung medyo something to look forward okay. to kasi ano daw yung vaccine sa covid oh, yun man, okay right. Ang usap-usapan ngayon ng lahat, no maski ako ayat yun din ang aking tanong ang gusto ko lang ipakita muna, things to consider in vaccine development. Paano ba nagde-develop ng vaccine? Napaka, sana yung pwede lang, no, yung virus kukunin mo, pipigain mo, tapos ititimpla-timplahin mo na, pwede nang i-inject, hindi. Ano? Ang laki ng, ano, actually, billion dollars ang ginagastos. Now, we mm -hmm. have to consider the immunology, yung ano ang effect ng virus sa immune system, tapos, yung vaccine development, yung content, ano ba yung laman? Kasi, hindi lang yan yung purely mm -hmm. na yung vaccine. May mga antibiotics doon, may mga booster, pang -boost nung immune response, mm -hmm. no? Tapos, syempre, yung technology and resources. Mm -hmm. Yung, syempre, yung gagastusin, yung resources, tsaka yung advancement ng technology. Napakalaki po ito. Kaya, hindi po tayo dapat magtataka, bakit ang tagal-tagal naman yung vaccine na yan, mm -hmm. ano? So eto yung uh, sinasabi no i think uh, ito yung isang latest no about how close is the world to a coronavirus vaccine so ang sabi uh, preclinical testing may mga 142 na candidates na vaccine for covid-19 mm -hmm. tapos merong is that ano 20, 29 29, 29 sa phase 1 no mm -hmm. sa mga sa mga laboratory pa yon and then Phase 2 ay ilan na? 18 na 18, lang. 18. Hmm. No? Okay. So, ito sa mga animal, gano'n. And then, Phase 3 is ito na yung sa mga tao, itinatry okay, Now na. Now, we only have ilan? Zero pa ang approved. Uh, zero pa ang approved. Pero mm -hmm. hindi, sa, sa Phase 3? Nine. Nine. Okay. Uh -huh. So, uh, yan nandyan, ano, yung malapit na. Actually, ang sabi dito, no, um, What is the status of COVID-19 vaccine in human clinical trial? Phase 3. Ito yung pinaka nag-uunahan and i last week or two weeks ago may lumabas, no? Okay. Yung Moderna, tapos ito yung BioNTech Pfizer, tapos yung Oxford AstraZeneca, tapos Johnson and Johnson. Sila yung mga nasa phase 3 na mm -hmm. or tinatry na nila to sa mga human, okay? And after this pwede na itong lalabas kaya Uh, as of i think last week tiningnan ko eh yung Pfizer at yung Moderna they said they are parang nandito na malapit mm -hmm. ng maging available okay although tiningnan ko din sa website ng WHO is there a vaccine for COVID-19 so ito yung ngayon ano ang sagot nila not yet okay mm -hmm. many so ito po yung official ha, para tayo ay alam natin, mm -hmm. not yet, many potential vaccines for COVID-19 are being studied and several large clinical trials may report results later this year. So, ayun na, malapit na. If a vaccine is proven safe and effective, it must be approved by national regulators, manufactured to exacting standards, and distributed. Mm -hmm. So, WHO is working with partners around the world to help coordinate key steps in this process no once uh, kasi minsan may mga nagbibigay nagpe-pedal eh Nako. Now ito oh ano to bakuna to pang anti covid ito one yes. po nating basta-basta papaniwalain ano once a safe and effective vaccine is available WHO will work to facilitate equitable access for the billions of people who will need it. Ayan, so talagang maghihintay tayo mga kaibigan ng official na mga statement uh -huh. galing sa mga uh, galing sa WHO, sa DOH, sa uh -huh. government natin. Huwag yes. po kung kani-kaninong uh, maniniwala, huwag lang po kung kani-kaninong magpapaturok mm -hmm. ano at magsasabi na ito ay effective or for COVID. So do ano ang final message nyo sa atin so, po mga So ang final message natin ano we need Uh there are vaccines that we need so that we can mm -hmm. be protected mm -hmm. and then itong COVID-19 vaccine wala pa pero mm -hmm. hopefully it will come out pero ang masasabi ko we need to be protected yes. no ang immune system natin ang kailangan malakas ang panlaban mm -hmm. kahit wala yung vaccine so let's have a healthy lifestyle Good. during the pandemic kasi yan lang po ang pangtulong sa mm -hmm. ating immune system ayan so huwag niyo pong kakalimutan, syempre yung tulog, yung pagkain, yung exercise, yes. o stress management, di ba? Yes, correct. So marami po tayong tinuturo dito sa ating programa, kaya pwede niyong balik-balikan at uh, ma-encourage po kayo uh, na Saka talagang likas. siguro ang has. ano natin, huwag tayong balutin lang ng takot yun, no? Yung takot kasi minsan yun ang nakakapagpa-paralyze so, sa atin. So dapat harapin natin to na may positive note at saka mm -hmm. yung kaya nating gawin sa sarili natin let's uh, kasi baka ma'am niya pinapabayaan naman natin yung sarili oh, natin na. ano diba? yung, di ba yung hindi natin binabago mm. yung ating lifestyle so we need to have a healthy lifestyle ayun thank you very much to at syempre gusto rin naming iwan sa inyo itong bible verse na ito nakalagay sa 2 Timothy 1:7 for the spirit God gave us does not make us timid but gave but gives us power love and self-discipline. Ayan. So, magandang paalala para sa ating lahat na tayo ay hihingi ng tulong sa Panginoon at yung paghingi natin ng tulong sa Kanya at pananalig sa Kanya, nawa yung spirito na Kanyang ibinigay ay ating magamit ng tama. Yun ay may self-discipline. Kasi yun yung fruit of the Holy Spirit. Eh. May temperance, may love, may peace, may joy. At, long uh, suffering. long suffering. Ayun, at lahat yan ay makakatulong Patience. upang proteksyon na natin, maproteksyon na natin ang ating katawan at ang ating kalusugan. Ano Tama, po, Dok? Dok, pwede niyo po ba kaming ipanalangin sa ating pagtatapos? Sige, manalangin po tayo. Panginoon Diyos, salamat po sa binigay ninyong pagkakataon na kami ay makapag-share, especially with regards to uh, vaccination, especially sa mga special uh, population oh. na nangangailangan Lord, tulungan niyo po ang lahat ng aming mga viewers, lahat ng uh, manunood pa, na sana po ay uh, bigyan niyo ng proteksyon sa lahat ng sakit at higit sa lahat ng guidance how to have a healthy lifestyle. At Lord, uh, kay, namin pong nire-recognize na kayo ang source ng buhay na ibinibigay ninyo sa amin. Hata, please help us enjoy it. Thank you, Lord, for hearing our prayer. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Thank you, Doc. Thank, Thank you, you very ben. much. Marami pong salamat sa inyong lahat. Kung nasaan man po kayo ngayon, sana po kayo ay ligtas at yun nga, ano, protektado. Kung wala pa po kayong bakuna, lagi niyo pong tandaan, hindi lang ito pambata. Uh, maraming bakuna at maraming sakit na mapoproteksyonan kung tayo ay magpapabakuna. So yun lamang po sa panahong ito. Huwag kalimutang patuloy na sumubaybay sa ating programa na nagsisimula 10 in the morning, Monday to Friday. At sa ating teleradyo, DWBL 1242, Monday to Friday din po, 1230 naman, nagsisimula ang programang Voice of Health. So, ayun lang. Stay safe, stay healthy, and don't forget, lifestyle is medicine.